Hey, what's up mga Rainis ko out there? Welcome back to my YouTube channel. Okay, so for today's video is how to put music in your video. Tsaka yung mga green screen dyan na nilalagay nyo sa video nyo. Katulad na to. Okay. Green screen na to. And katulad na tong sound effect na to na tumatawa. Tsaka itong sound effect na to. Okay, first, punta muna kayo sa, kung cellphone yung ginagamit nyo, punta muna kayo sa browser, then desktop site, tsaka type nyo dyan yung mp4use.cc. Doon kayo magpipili ng video na gusto nyong green screen. Tapos search nyo lang kung ano yung green screen na gusto nyo. Meron dyang ipi-play mo para makita mo yung, kung nakikita nyo yung download nyo sa gilid, ayun yung download. Pagka in-edit mo, meron ka ng green screen. Next, yung type mo naman para sa sound effect is yung mp3 juice. Sinerch ko dito is yung Minions Laughing. Para, ayun yung i-download. Ginawa ko lang yung katulad kanina, yung play and then, kung nagustuhan ko, edi yun yung i-download ko. Kung natapos nyo siya i-download, punta lang kayo sa KineMaster. Sa KineMaster, meron doong free na music and then free na sound effects. Dun sa may parang bahay dito sa may gilid, sa taas. Tapos, i-download nyo lang kung gusto nyo siya i-download. So, marami din namang sound effects sa KineMaster. Kung gusto nyo yung KineMaster, dyan na lang mag-download. Dyan din naman yung ginagamit ko pang edit. And dyan din galing yung iba kong sound effect na ginagamit ko and yung mga music, background music, ganon. So, sa songs mo makikita yung mga music na dinownload mo from MP3. Try na natin. Yun lang. Inad ko na. Tapos, yung sunod is yung chroma key. Yung may green screen. Ayun yung mga nilalagay ko sa channel ko na ay sa mga YouTube ko na video. Ayun yung ginagamit ko. So, that's all! Thank you for watching! I hope na may natutunan kayo sa video na to. Bye! I hope na mag-subscribe and hit that notification bell below. Bye!